na different scale. Makita na ighimbis isdang oro ra ka, Craig. Ako ang big fish. Kung nagsalig kasi mong kapaspas, kada sa wileg sa imong panga, balihon ko na mahimong sapsap, pagkapaak ni mustaga. Kaya wala ko sa ilawom ron, nanako sa bangka, Nindot sa gano'n kay big fish tong kang kuan mo siya subtle rebuttal. Kaya wala ko sa ilawom ron, nanako sa bangka, nagsigsilip. Kung sa una, isdang oro. Karoon na ako'y bit-bit nga pamingwit. O, diba? Pero pwede po kumusaom. Kung maputol ni mo ako ang nailon. Kada pikado na ipanaong gusto ka sa ilawom, rati kapat yun. Pero di. Di na siya subtle. Nindot ki siya kay iba towards the end of Mr. Lefty's round. Ang iyang references kay about isdang oro, big fish, and karon si Grega 8-bar scheme. Mo ni siya yung mga kuan ba mga magic connection sa battle rap. Isa sobra ninyong huna-huna sa usag-usa na murag mag-connect na inyong kuan magically mag-connect na inyong thoughts and mo na siya nahitabo diri no. Tindot kayo.